Sa panahon ng Semana Santa, marami sa ating mga kababayang Katolikong Pilipino ang nagbabalik tanaw sa kanilang matinding pananampalataya. Sa edad na 69 na taong gulang, araw-araw, tinutulak ni Nanay Lydia ang kanyang maliit na kariton. Dito niya inilalagay ang kanyang mga panindang kandila papunta sa kanyang pwesto. Pag may okasyon sa simbahan, parehas ito Holy Week, mas mabigat dito. Kasi maraming kandila. Mabigat ang kandila. Pag naging pira na, magyaan na. Pag nalalakad ako ng katawan ko, nakakahawak ako ng ganyan para akong lumalakas na inuusol ko yan. Iwan ko, pakiramdam ko, tinutulungan ako ng Diyos. Bakit mo na yung pagtitinda ng kandila, yung isipan yung hanap buhay? Noon, maraming tinda, mabigat, bata pa, kaya pa. Ngayon, matanda na, ito na lang ang kaya ko. Sa loob po ng 40 years, hindi biro yung pagtitinda at pakikipagsapalaran ni Nanay dito kasi hindi araw-araw ay meron si Nanay na malaking benta. Siyempre, dahil tumatanda na rin si Nanay ay ayun, nakikita na rin. Pero para kay Nanay, masaya siya dahil nakakatulong siya sa mga tao sa pamamagitan ng sa pagtitinda nito ng kandila ay napapalapit yung mga tao sa Panginoon.